this video, gagawa tayo ng chapsuy para ulamin natin tanghali yan. Nakahiwa na yung gulay natin, guys. Pinidyo ko na para makita nyo yung ingredients. Ayan yung before na gulay natin gagawin natin chapsuy yung tanghali. At mag-ikot muna ako sa paligid dahil kakalilinis lang namin ang aming paligid. At natuwa ko sa aking ginawa. Ayan, binidyo ko na. Dahil maganda talaga kahit malinis yung paligid na kahit mainit na ngayong tanghali. Ayan. Paligid namin, guys. Maraming puno. Ayan. Ayan, nag-isa na kami ng ating pangsahog sa chapsuy. Ayan. Ginawa na namin crispy yung pangsahog natin. Sinalo natin yung bawang, kamatis, at sibuyas. Sinalo natin doon sa ating pangalawa. Yung bawang, kamatis, at sibuyas. Upang natin kayo na. So, at sinalo na namin yun. Dahil din sa ayong carrot. At yung gulay, guys. Ayan. Sa fresh yung gulay natin. At sinunod na natin yung ating sayote. Halo-halo natin. Gawin muna natin yan. Lagyan na natin ng halo ka ng tubig upang lumamig. Yan, ilagyan natin ng tubig. Hinti natin lumambot yung ating gulay. Mga 5 minutes. Yan. Ang lumambot, sinaw natin yung ating Chinese pechay. Chinese pechay pa yan. Sinunod natin yung ating sinunod natin yung pigagay na maluto. Ayan. Kumukulo na siya, guys. Ayan. Ayan. Sinaluan na natin ng tinuon natin na harina. At saka sinahugan na tayo na yung ating harina natin sa gawing piso yan para may konting black pepper. Simpla natin yung secret ingredients Yan yung ating finished product na chapsuy. Ulam natin sa umagang ito. Salamat!